tayo sa Tabungan. Tapos Camarines Norte. Paano pa? Ay, wala yung partido. Bicol. Bar 7.
Ya. Sí, nahulog yan sa kanan eh. Ang sinasabi ko. Meron na kayo sa lubong. Mga bandig na mahulog doon sa kanan. Pa yan. Ingat pa naman ang karga. Nahulog yung ilang gulong. Kaya tumigil. Tatrabe naman doon.